Magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi po sa lahat po no nanonood ngayon. Welcome back to my YouTube channel. Hello! Maraming salamat po sa nagsusubaybay sa aking vlog. Maraming salamat po sa umorder ngayon, Sunday, March 21, 2021. So, thank you sa iyo, Jermaline Rosario, ang aking kaibigan at classmate noong college kami. Ito ang order niya para sa birthday o surprise niya sa mahal niyang tao. Tatay. Pansit. At saka 2-in-1 bibingkan latik. Latik at saka tapong. Saka taste ng pray ng puto plan. So, papunta na kami sa Pagalongos. Bago doon, dadaan muna kami sa Goldilocks kung makabibili kami ng cake para sa inyong minamahal na magbo-birthday. So, bye-bye. Salamat sa pag-order mo ulit. Papunta na kami. Let's go! Bye-bye. Ingat po and keep safe. God bless. Bye-bye. Salamat po. Lamit. Ayan, hinihintay ko yung order mo ng cake. Dito ako sa Goldilocks ngayon. Ayan. Welcome to Goldilocks. Kinukuha ko yung cake. Bye-bye. Hello, Met. Dito na ako sa bahay nyo.